Banditin na pala guys. Atrasay guys ah. Bandit na permi guys. Ay, ugma. Last na ugma trabaho guys. Ulan pa yun ugma guys. Pero basin mo chin sweater pa ni guys. Nanti kita permi guys. Para sa itong pamilya guys. Laro na ako mga kids guys. Bante ta permi guys. Mingaw Japan guys oh. Let's go. Ano ba may nalimtan? Wala siguro guys. Ay. Guys. Mingaw Japan guys. Ay, wow. Naiwawaw guys. Maya kay niagi lang. Araw-araw na lang ay naghihintay sa'yo. Nananabik na mahal ka at mayakap ka. Iniwan mong alala ang siyang lagi kong kasama. Bakit kapag wala ka? Sadya bang kulang pa? Bakit kaya ganon ang siyang nadarama? Sa bawat sandali hanap ka ng aking mata. Iniwan mong alala ang siyang lagi kong kasama. Bakit kapag wala ka? Jabang kulang pa. Bakit kaya ganon ang siyang nadarama? Balik mo guys. Sa bawat sandali hanap ka ng aking mata. Iniwan mong alala ang siyang lagi kong kasama. Bakit kapag wala ka? Jabang kulang pa. Siguro sana. Dahil ang pag-ibig ko. Sige, nasa chorus. Kalimot mo ka na eh. Dahil ikaw ang pag-ibig ko, ang daan ng damdamin, ang mabuhay nang wala ka ay hindi sapat. Dahil kailangan ko ay laging ikaw. Nasa tuwin ay natatanaw, sa aking puso may tinatag ang nag-iisa, ikaw. Kahit na anong mangyari. Ay, taanan ako eh. Ratan kayo guys.
sa mga kanto-kanto kaya guys, makuratan gikuha na guys. Ano man, delikado maganda guys. Sige, tayo makalit lagi ikuan sulpot. Ikaw lang ang mahal ko. Kailanman walang tiwala sa akin. Mahal naman kita, tunay ito aking sinta. Hindi ko kupas kailan pa man. Kahit itanong mo kanino man, mahal kitang talaga. Gabi-gabi na lang sa pagtulog ko, ikaw lang ang panaginip ko. Pag ako'y gising na, ikaw pa rin ang nasa isip. Kahit hindi mo ko kapiling, saan mong sa iyo pa rin ang aking puso na iyong inangkin. Jogging guys pag may time. No? Siguro mga 60 plus yata to guys. 60, 50 ito. Kahit hindi mo ko kapiling, asahan mo sa iyo pa rin ang aking puso na iyong inangkin. Tayo sa nagkanta guys. Pag nagkanta, kanta-kantahan na natong padong tagtrabaho guys para dili ingon nga laay ba no. Mura kag na kay kauban guys nga nakigistorya. Ana ni diskarte din na guys. Ramping lang pod kay kung natapos ko ang aking pag-aaral, isin sana mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayapan. O panaginip lang o may pagdiriwang, yaman at katanyagan sa akin ay wala. Sino ang isang sumpa, ang aking inay ang tangi kong tagahanga
Sa panaginip lang ako may magagawa. Naka guys, hangin pa dyan. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Hanga kayo guys. Migraine na kita na ng mga dahon guys, no? Wala nagbulag bisag isa. Diba? Okay. Subidahon, hindi guys, subidahon. Last na ako trabaho guys. Shutdown na. Layo po itong kuhan guys, gulayan. Ila ka oras ba ikon diri guys. Namoy tayo mga duol guys, pero nunggu karanay ito guys. Gusto tayo matawag, magsabota sa itong istorya, pero nag-reply guys, wala. Hindi ito masabutan guys, ang tanan. Tingnan ito guys, eskwela ito guys. Study, sani? Magtuon sa jibon ba, jibon ba? Magjibon ta guys, magjibon deh. Thank you, jibon deh kudasai. Self-study deh, self-study. Self-study ta guys. Para na lang tayo gamay nga masabtan o mabalaan, no? Ay, kasugat guys. Okay ra tayo guys, kaya nag-minor lang sila, no? Dili warak ba? Ang mga driver mga guys, warak kayo, bisang gaming dalan. Pasutoy good. Pero kata sila guys, relax ra kayo ilahang pag-drive guys, no? Dung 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 dung. Pagyan sa ito ng mga sakyanan.
ta guys og amping ta guys kay ano. Medyo delikado ang pagpaspas guys, ang pagpadali-dali na maorang bintahan pag-abuta. Ang importante guys, safety ka, no? Kung walay mahitabo sa mga labi na huwag nagkasakyanan ka, nagkurumag, ano? Direta agi guys, direta liko kay ano para maghilat kita dito. Pikas, so direta pikas guys. Anong banat na guys, anong banat. Ini delikado ni magtukod-tukod ka sa kwan, gutter, yung man may slide ka. Delikado po na. Para lang ito mahandol ka sa wala. Na naitrako. Na. Abunay. Pwede na ta guys, ligo na ta diri guys. Alam mo, ganda mo pala pag tumawa ang iyong mata. Inahapong bawat mong tingin, ito'y di mo napapansin. Wala akong maipagmamayabang, forma ko'y pasimple-simple lang. Sino ba ako? Walang dating sa'yo. Di tayo bagay, sobra mo ang ganda talaga. Di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabagong ikot na ang mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito. Ay, kahangak. Limpiyuhan na sa pikas guys, oh. Anong Martes na karang guys. Musa pagkaugma, wala na yung trabaho. Last na ugma, trabaho, no? Shoutout sa mga dancer dyan sa Davao, sa Digos, sa Toril. Mga dancer dyan sa Panabo, Tagum, dancer sa Tagum dyan. Shoutout sa MG Accurate. Shoutout sa mga member of New Genesis Dancer. Shoutout sa Casper Society. Casper Society. Scarecrow. Champion. Kasa akong klase sa Pinas guys. June yata. July. June? May June, July.
June yata. Hangat ko guys. Ano mga diet ba? Wala na diet guys na. Para po sesaya ko. Paik lang. Man paglami ang ulam. Ganado ang kaon. Botek si Wilski guys. No? Botek si Wilski. Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimashita. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. Dire tayo guys. Gitrabaho na pala diri guys. Pero mananom na palitam na pala diri humay guys. Ay nagtrabaho, nagpalimpyo. Last ugma guys, ang mga pagkaunan guys, wala na yesumi guys, tagsara na og naa. Na may mag-yesumi tagsara. Naroon sa Pinas pa ni guys, na nagka na nagtambay sa gawas sa balay guys, no? Labi nagna talantay. Kapi-kapi. Agi ka. Birds! Wilski! Kapilods! Narabi mo. No? Pero diri guys. Hindi sa rin makita guys. Wala. Pwede na kumahagi dito guys pag start sila guys. May gugugo sila guys. Dito, agi dito. Oh, sakto kayo guys. May gugugo na sila. Mutumay. Mutumay. Ano ba? Mutumay. Kito pa daw. Dugay na. Sauna pa. Dugay ito kung naabot rin guys ay. So kung paminaw lang guys. Late na ba ko guys? Abante ka po ni guys.
Basta kondisyon ta guys, no? Hindi tayo maatras guys. Banti kita pirmi guys, no? Banti kita pirmi guys. Kamot lang yung tanig manintiil guys, ha? Sakay okay ra. Mabanti ka. Nara na ito na guys, ang atong vlog guys, no? Para makita ka sa kanila guys. Atong kuha na ito yung mga gamit guys, atong balon, para tayo makas mo, no? Para tagutuman guys, okay? Ano ba sa atin? Kaya oras guys. Nanay sila. Nanay sila. Buhay ang sinasadyahan. Di ko alam ang tungo kung saan. Let's go guys. Hindi ko parang yun. Guys, wala na niya alas 10. Pumunta natin ni guys, ha? Okay. Let's go guys.